ikaw ang nagbibigay ng buhay at ikaw din ang bumabawi. Subalit sa sunod-sunod na pagsubok na ibinibigay mo sa amin, walang katawang hindi mapapagod, walang paniniwalang hindi matitinag at higit sa lahat, walang pusong... B-boy! B-boy! Uy! Ama, nagkukonsentrate ako rito. Dalhin mo itong isang tayo doon sa sala. Bilisan mo. Paubos na yung ulam doon. Puro ka cellphone. Aray ko naman, ma'am, bakit ba kayo naninipa? Ano ba? Bibitiwan mo ba yung cellphone mo? O hahampasin kita nitong sandok? Ano ba yan? Kaya nga ako lumipat rito sa kusina kasi ang daming tao sa sala. Gusto mo talaga makatikim sa akin, ha? Ma! Ma, Oh, kaya kita pinuntahan dito. Kasama ni Roy yung Tio Mauro niya. Oh, bakit ba parang hindi ka mapakali dyan, Roy? Oh, wala. Ang mama mo. Lalabas na yun maya-maya. Tio Mauro, ayos lang po kayo. Kain lang po kayo, ha? Ito po, imbutido. Si Mama gumawa niyan. Mukha nga masarap eh. Sige, titikman ko. Roy! Ay, Mabuti nakarating kayo. tita, si Tio Mauro po. Ay, Ay, welcome mo dito sa aming munting tahanan, Mauro. ay, salamat. Masaya akong makilala kayo ng personal. Madalas kayong ikwento nitong pamangking ko eh. Oo nga po. Lagi nga kayong bukang bibig ni Roy. Ay, Roy, bakit hindi mo na sinabayan ang tiyo mo na kumain? Tita, sandali lang po. Sandali lang. Pwede bang huminto muna kayo sa pagkain ng ilang minuto? Sige. May itatanong lang po ako kay Grace at gusto kong mapakinggan yung lahat ng kasagutan. Ha? Roy, ano to? Ay, Grace, teka, bakit ka lumulot? will you marry me? Roy? Will you marry me? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Tinaon mo talaga sa 30th birthday ko yung marriage proposal mo, ha? Dahil wala akong ibang gustong ibigay na regalo sa'yo ngayon, kundi ang pangakong handa kong tuparin. Ang maging karamay mo sa hirap at kinhawa, sa pagsubok at sa tagumpay. Gusto kong makasama ka habang buhay, Grace. Gusto kong magising sa tabi mo araw-araw. Binaiiyak mo naman ako. Alam mo ba, ilang beses ako nag-practice ng sasabihin ko sa'yo. Nag-practice ka pa? Kahit will you marry me lang yung sasabihin mo sa akin. Hindi. Sa totoo lang, nagmemorya sana ako ng mahabang linya. Pero kanina, nang lumuhod ako, nakalimutan ko, hindi ko na naalala eh. Dahil sa sobrang nervyos, kaya will you marry na lang ang nasabi ko. Talaga? Totoo pa lang, nakaka-nervyos ang tanong na yun. Kahit naman sigurado ako na yes ang sasagot mo, pero kinabahan pa rin ako. Ayos lang yun. Ang mahalaga, bukas, magsisimula na tayo magplano at mag-asikaso ng kasal natin. May napili na ba kayong petsa ng kasal mo, Grace? Meron ako, Ma. Kailan? Sa July 15. Oh, 2 buwan na lang mula ngayon. Oo nga po. Ay, sayang. Kung nabubuhay pa sana si Papa, siguradong matutuwa yun. Ikakasal na sa wakas ang panganay niya. Kung pwede nga sigurong bumangon mula sa hukay, babangon yun eh. Paano nga pala si Denden? Nabisuhan mo na ba? Oo
Siya pa naman ang maid of honor ko, kaya hindi pwedeng hindi siya umuwi. Ay, anong sabi niya? Magpapaalam daw siya sa trabaho. Abay, mabuti naman. Kahit wala na ang papa mo, at least, kayong tatlong magkakapatid, kumpleto sa kasal mo. Roy, aalis ka ba ngayon? Opo, Chumauro. Kakausapin namin ni Grace yung coordinator ng kasal. May naitatabi akong pera dyan. Kung kailangan mo, magsabi ka lang, ha? Ayos lang po. Sapat naman ang naipon namin ni Grace. Konting bisita lang naman pong iimbitahan at hindi naman po magkarbong kasal namin. Gusto ni Grace, simple lang eh. Tama yun. Practical yun sa panahon ngayon. Ba't ka namang gagastos na sobra sa kasal tapos kinaumagahan ay tutunganga ka dahil wala ka ng pera? Baong ka pa sa Oo utang. nga ho. Mas gusto kong paghandaan ang pagbuo ng pamilya namin. Kailangan namin magkaroon ng sariling bahay para makabukod kaagad kami sa kanila. Mapalad ka kay Grace. Hindi ka pretyosa gaya ng ibang mga babae. Sinabi niyo pa, yung pagiging simple naman niya talaga ang hinangaan ko, Chumauro. Ito lang ang masasabi ko sa iyo, Roy. Hindi madali ang pag-aasawa. Darating ang panahon na susubukin ang inyong pagsasama ni Grace, ang inyong pasensya sa isa't isa, ang inyong pagmamahal at tiwala sa isa't isa. Nawa malagpasan yung dalawa ang lahat ng yan. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. O, B-boy, ayusin mo ang paglalagay ng invitation sa mga envelope, ha? Baka matupi. Basta yung promise mo sa akin, ate, ha? Anong promise? Tumutulong ka na nga lang sa pag-aayos sa mga invitation? Kinutongan mo pa ate mo? Ma, hindi ko ito ang tawag doon, kundi service charge. Jesus, Kaysa naman magbayad pa si ate ng iba, edi sa akin na lang. puro ka talaga kaloko. Aray ko, ma. Huwag niyo naman kuratin ang kilikili ko. Ma, ayos lang. Pambayad naman daw sa uniform nila sa basketball yung paggagamitan niya ng pera. Ah, ganon. Siguraduhin mo lang na sa uniform talaga yan mapupunta, B-boy. Dahil kapag nalaman kung ginagastos mo yan sa girlfriend mo, makikita mo talaga yung hinahanap mo. Ano? May girlfriend ka na, B-boy? Wala, ate. Tamang hinala kasi yan si mama, eh. Anong tamang hinala? Eh, sino pala yung kausap mo tuwing hating gabi, ha? Talo mo pa yung lamok na bulong ng bulong ng isang gabi doon sa kusina. B-boy, ha? Lase ko lang yun, ate. May tinatanong kasi tungkol sa project namin. Ayoko naman lakasan ng boses ko kasi baka magising kayo. Talaga to? Huling-huli na? Nagsisinungaling pa? Basta, ang sabi ko sa'yo, ha? Magtapos ka muna ng pag-aaral. Darating ka rin sa panahon na pwede ka nang makipagrelasyon. Pero sa ngayon, dapat pag-aaral muna ang prioridad mo. Hindi mo pwedeng pagsabay na pag-aaral at pakikipagrelasyon. May iba na nagiging successful ang relationship, pero hindi applicable yun sa lahat ng tao. Makinig ka sa ate mo, ha? Kasi, ang ate mo kahit maraming gustong manligaw dyan dati, nagtapos muna yan ng kolehiyo. Naghanap ng maayos na trabaho bago nag-boyfriend. Ano ba naman yan? Linggo ba ngayon? Nakasermon ng patuloy ako. Oh, Grace, nakapili ka na ba ng wedding gown mo? Ito sana yung gusto ko. Oh, bakit may sana?
Medyo mahal kasi. Ano ka pa? Sige na, yan na kunin mo. Nagtipid na tayo sa lahat, pati ba naman sa wedding gown mo. Roy, Ito na, kunin mo na to. Hindi naman tayo short sa budget. thank you. Isipin mo na lang, regalo ko yan sa'yo para sa 50th wedding anniversary natin. Excited ka na ba agad sa golden anniversary natin? Excited na akong tumanda kasama ka. Hindi sumasagot sa mga chat ko si Denden, Grace. Sa akin nga po, hindi rin sumasagot. Nung isang araw pa. Ano kaya nangyari? Madalas naman siya naka-online. Susubukan kong tawagan doon sa roaming number niya. Ay, sige nga, Grace. Nag-aalala ako sa kapatid mong yun eh. Teka lang, ma. Sabi ko naman kasi, dito na lamang siya magtrabaho. Gusto pa yung malayo sa atin. Lagi tuloy ako nag-aalala. Alam niyo namang bata pa lang. Gusto niya nang mag-abroad. Oh, sana yung medyo malapit lang. Gaya ng Singapore o kaya naman Japan. Eh, kaysa naman doon sa Dubai. Masyado malayo. Ay, naku ma, hindi talaga makontak. Bukas, susubukan ko ulit tawagan. O, Biboy, anong oras na? Wala ka bang pasok? Meron ate. Eh, ba't hindi ka pa umaalis? Naglalaro ka na naman ng mobile game. Ay, oo na ate, aalis na. Grace! B-boy! Ma? Bakit namumutla kayo, ma? Si Denden! Ano? Ninakawan daw sila ng isa nilang kasama sa bahay. Ha? Nilimas lahat ng pera at gadget nila kasama na yung cellphone niya. Nakigamit lang siya ng cellphone sa mga nangungupahan sa kabilang kwarto. Ano? Eh, paano siya makakauwi? Yung passport niya hindi naman nawala. Pero wala siyang kapera-pera, Grace. Paano na ngayon ang kapatid mo? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ang tagal naman ng kapatid mo, Grace. Nakalapag naman yung eroplanong sinakyan ni Denden. Siguradong palabas na siya. Ate! Ayun! Mama! Ayun na siya, ma! Tumatakbo pa palapit sa atin. Ma! Ate! Denden! O Diyos ko, buti na lang. Walang masamang nangyari sa'yo. Salamat nakauwi ka, anak. Den, huwag ka nang umiyak. Nandito ka na uli sa Pilipinas. Kasama mo na kami. Sorry, ate. Ma, sorry. Wala mo lang ako na itulong sa inyo. Lahat ng ipon ko nakuha ng magnanakaw na yun. Huwag mo na isipin yun. Ang mahalaga ngayon, narito ka na. At mangako ka sa akin na hindi ka na mag-abroad uli, ha? Mangako ka din. Ate, Bakit? gusto ko lang magpasalamat sa'yo. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako makakauwi ka agad dito. Makakailanganin ko pa magtrabaho ng isa pang buwan para makakuha uli ng perang pamasahe. Kung nagkataon darating ka, baka buntis na ako niyan. Kaya nga eh. Pero iniisip ko, baka may paggagamitan ka sana ng perang yun. Lalo na sa kasal mo. Huwag kang mag-alala. Nabayaran na namin halos lahat ni Roy. Salamat talaga, ate. Hindi ka pa rin nagbabago. Mula nang mamatay si Papa, ikaw nang bumuhay sa pamilya natin. Ikaw ang nagpaaral sa aming dalawa ni P-Boy. Talaga namang ganun ang isang pamilya, di ba? Nagtutulungan, nagdadamayan.
At bilang panganay, obligasyon kong tulungan si Mama sa pagpapalaki sa inyo. Maraming salamat, ate. Yaan mo, maghahanap ka agad ako ng trabaho pagkatapos ng kasal mo para mabayaran yun. O hindi yun utang. Bakit mo naman babayaran? Nahihiya kasi ako sa'yo. Basta, sabi ko sa'yo, huwag mo na yung alalahanin. Maraming salamat talaga, ate. Ma! Ate Denden! Bilisan nyo na! Talo nyo pa ang bride sa tagal nyo magbihis eh! Oo na, nariyan na. Ma, magdala kayo ng pamaypay. Mainit sa simbahan. Dalian nyo na! Kanina pa naghihintay yung sasakyan sa labas. Naiinip na yun si Ate Grace. O, bakit? Gusto mo ba ikaw na mag-maid of honor? Ha? Kanina ka pa hinihintay na Ate Grace. Mauna ka na lumabas, ate. Oo na, oo na. O ano? Okay na ba ito, B-boy? Mas okay sana, ma, kung kanina pa kayo lumabas ni Ate Denden. Nakita mo nang huli kami inayusan dahil inuna Ate Grace mo eh. Oo. Ma, huwag kang magagalit. Kalma lang. Sayang ang makeup mo. Tara na po. Ate, ilang minuto na lang magsisimula ng seremonya. Oo nga. Ay, teka. Ayusin ko lang sandali itong gown mo. Parang medyo maluwag kasi dito sa likod. Wala bang mas magandang design ng wedding gown doon sa pinapatahian mo? Para kasi medyo luma na to, oh. Ay naku, hindi na ako nagpatahi. Nirentahan na lang namin ito ni Roy. Nagamit niya ito isang beses. Ay, kaya naman pala eh. Wala naman sa gown niyan. Ang mahalaga, ang nararamdaman namin ni Roy para sa isa't isa na siyang dahilan kung bakit kami ikakasal ngayon. Salamat. Natapos na. Makakaupo na tayo, Roy. Akin ang sapatos mo. Tatanggalin ko. Alam kong kanina ka pa nangangalay doon sa simbahan eh. Roy, pasensya ka na ha. Hindi ko na naisuot yung gown na binili natin. Sinoli ko na lang, nirefund ko yung pera. Nag-rent na lang ako sa kanila. Teka, bakit ka ba nagsasalita ng ganyan? Wala naman naging problema, di ba? Naikasal pa rin naman tayo. Kasi, sorry talaga. Kailangan ni Denden kasi yung pera. Oo, naintindihan ko yon. Huwag ka nang magpaliwanag. Pero maiba ko, Grace. Alam mo ba dati, naiinggit ako sa'yo kasi may mga kapatid ka samantalang ako, nag-iisa lang. Siguro, kung ako rin ang nasa katayuan mo, ganun din ang gagawin ko para sa kapatid ko. Talaga. Alam mo, Roy, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na asawa ko na ang lalaking punong-puno ng pag-unawang kagaya mo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Denden. Be, uubos mo na yung isang pitsan ng tubig ka. Sino ba naman nung hindi mauuhaw, ma? Ang
dami kong opisinang napuntahan para lang mag-submit ng resume. Yung mga nauna mong inaplayan, wala pa bang tumatawag doon? Wala pa ma kahit isa. 2 buwan na akong tenga dito. Den, gusto mo ng trabaho? Ate, bakit? Ipapasok mo ba ako? Kasi plano naming magbukas ng online shop na Kuya Roy mo. O baka gusto mong tumulong. Online shop? Ate naman. Nagtapos ako ng 4-year course. Tapos magtitinda lang ako. Abi, bakit? Anong masama sa pagtitinda? Ha? Den? Oo nga. Ito na ang nagtitrend ngayon. Ay, ayoko ate. Maghahanap na lang ako ng maayos na trabaho para makaipon ako. Nang sa ganun, makabalik ako sa Dubai. Hindi ka pa ba nadala sa nangyari sa iyo doon? Gusto mong bumalik uli? Ma, pangarap kong magtrabaho sa abroad. Sa abroad man o dito sa Pilipinas, kung matyaga at masino pang isang tao, aasenso siya sa buhay. Yan ang tandaan mo. Kumusta naman kayo doon sa bahay ni na Grace? Ayos naman po, Chong. May nasabi sa akin yung isa kong kumpare na may binebenta raw na lupa malapit din baka ako gusto ninyo ni Grace na tingnan. Talaga po? Sige po. Ang talagang plano po sana namin ni Grace, kumuha ng house and lot sa isang subdivision. Pero kung talagang gusto ko ho, makakuha sana ng lupa at makabili para makapagpagawa kami ng sariling disenyo ng bahay. Di tignan ninyo. Sasabihan ko yung kumpare ko. Mukhang maganda naman ang kita nyo dun sa online shop nyo, di ba? Opo, Chong. Sa awa ho ng Diyos. Chong, kaya ako na parito. Oh. Kasi gusto ko sanang magpaalam. Ha? Kung pwede ko hong mahiram yung lumang owner nyo. Gagamitin sana naming service kapag nagtitiliber ng mga order. Sige. Kailangan lang linisin yon. Hindi naman na ako nagmamaneho ngayon, gawa ng malabo na mga mata ko. Salamat po. Halika, tulungan mo ako linisin yung sasakyan. At pagkatapos, tutuloy tayo doon sa sinasabi kong loteng pinagbibili. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Oh, wala na ba tayong nakalimutan, Roy? Wala na. Naikarga ko ng lahat ng mga gamit sa owner. Ma, Parang kailan lang, nagdadalawang isip pa kayo ni Roy. Kung bibilin niyo ba yung lupa o hindi. O ngayon, lilipat na kayo sa sariling yung bahay. siguradong mamimiss ko kayo. Pagkatapos ng mahigit 30 taon, ngayon lang ako tuluyang mahihiwalay sa inyo. Siyempre, malungkot din ako. Mahihiwalay ka na sa amin. Pero masaya naman ako makita na nagbubunga na lahat ng pagsisikap ni Roy. Naku, Ma. Kagabi pa yan umiiyak. Anak, para ka naman bata. Ma, magkahalong emosyon kasi yung nararamdaman ko ngayon. Ay, huwag mong pinatutuluan ng luha ang araw ng paglipat nyo ng bahay. Masama daw yun. Hindi ko lang mapigilan kasi. Ate, huwag ka nang umiyak. Oh, Bibisitahin ka na lang namin ni Biboy doon sa bago niyong bahay. sinabi mo yan, Den, ha? Oo, ate. Yan ay kung papayag si Kuya Roy. Bakit naman hindi? Total, kalahating oras lang naman ang layo ng bahay namin dito. Pwede kayong pumunta doon anytime. Oo, yan, ate. Huwag ka nang malungkot. Bibisita na lang kami ng madalas sa inyo. Oh, siya, sige na. Humayo na kayo, Grace. Roy. Sige, ma. Yung mga bilhin ko sa inyo, ha? Leave it to me, ate. Kayang-kaya ko na yon. Roy, mag-iingat ka sa pagmamaneho mo, ha? Opo, Ma. Salamat po. Ma,
Salamat sa pagpapatuloy niyo sa amin dito ni Roy ng halos 1 taon. Sus, bata ka kung magsalita ka. Para namang hindi kita anak. Welcome pa rin kayo rito kahit anong oras. Oh, Grace, ako na mag-aayos ng mga yan. Alam kong pagod na pagod ka na eh. Magpahinga ka na muna. Oo nga. Kanina pa nga ako parang nahihilo. Ha? Maupo ka muna. Konti na lang itong mga gamit. Kayang-kaya ko na ito. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Meron na tayong sariling bahay. Tama yung sinabi ni Mama kanina. Ito na ang bunga ng lahat ng mga sakripisyo at pagsisikap natin. Oo nga, tama ka. Ay, sandali. Kukuha lang ako ng tubig. O sige, kanina pa nga ako nauuhaw. Ang init ng panahon ngayon. Roy, Oh, bakit? bakit ka? Ha? Parang nagdidilim ang paningin ko. Bigla ka kasing tumayo eh. Umupo ka ulit. Oo, Oh, Grace! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Walang sakit ang bisis mo. Oh, Normal lang sa buntis ang mahilo sa first trimester ng kanyang pagbubuntis. buntis? Buntis ang asawa ko, Dok? Oo. Kung ganun, magiging tatay na ako. Magiging tatay na ako, Dok! Oo. Magiging tatay ka na. And congratulations! Yes! Magiging tatay na ako! Roy, hindi ba papasok ka pa sa trabaho? Maya-maya na. Gusto ko pang pakinggan ang anak natin. Kahit maghapon mong idikit yung tenga mo dyan sa tiyan ko, wala kang maririnig. Mahigit 2 buwan pa lang yung tiyan ko. Excited na ako masyado, Grace. Gusto ko nang makita na lumaki ang tiyan mo. Lagi mo namang nakikitang lumalaki ang tiyan ko. Lalo na kapag busog ako, hindi ba? Grace, pangako. Magiging isang mabuting ama ako sa anak natin. Gagawin ko lahat para mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Tutulungan ko siyang maabot ang kanyang mga pangarap. Araw-araw kong ipaparamdam sa kanya ang pagmamahal na pansamantala ko lang naranasan dahil kinuha kagad ng Diyos ang mga magulang ko. Ako rin. Aalagaan ko siya at pakamamahalin. Ate? O, B-boy, nandito ako sa kusina. O ate, Oh, ano yan? tinawagan ako ni Kuya Roy kagabi. Sabi niya, dalhin ko raw to sa'yo. Ay, ayoko niyan. Ha? Sabi ni Kuya Roy, kagabi ka parang naghahanap ng manibalang na Carabao mango. Kagabi yun, di na ngayon. Ay, ayoko niyan, ilayo mo sa akin. Totoo pala. O, alin? Yung sinasabi nila na mahirap spilingin ng mga buntis. Ano sinabi mo? Ay, wala ate. Ay, sige na, alis na ako. Dumaan lang talaga ako para ibigay to sa'yo. Kumusta si Mama? Ayun, maingay pa rin. Maingay lang si Mama kapag nagpapasaway ka. O, hindi ako nagpapasaway na ate ha. Hindi na nga ako lumalabas ang bahay ngayon eh. Wala na rin akong girlfriend. Si ate Denden ang pasaway. O bakit? Anong pinaggagawa ni Denden ngayon? Napapabarkada. Kung kailan naman tumanda, tsaka pa napabarkada. Madalas umuwi hating gabi na, lasing pa. Ano? Oo ate. Tapos sumusuka pa minsan sa higaan niya. Hindi man lang nilalaban ng bedsheet at kumot niya. Si mama pa ang naglalaba. Ay, nako. Ano ba nangyayari kay Denden? Di naman siya dating ganyan ah. Dahil nga sa mga barkada niya ate dun sa trabaho niya. Minsan nga nangangamoy usok pa ng sigarilyo.
Siguro, yun yung sinasabing peer pressure ba yun? Tama ba yun? Gusto niyang maging in sa mga katrabaho niya. Kahit wala naman siyang bisyo dati. Nakikibagay lang siya. Kaya ikaw, B-boy, ha? Uy, bakit ako na naman ate? Ikaw na rin na nagsabi na nabababarkada yung ate Denden mo, kaya nagkakaganyan. Kaya paalala na yan sa'yo, ha? Napiliin mong mabuti ang mga kaibigan mo. Kung gusto mong maging matino, maghanap ka ng mga kaibigang matino. Wala naman akong barkadang hindi matino. Napaka-good boy ko nga eh. Hayaan mo, kakausapin ko si Denden. Ay, sige ate. Pero baka ma-stress ka lang. Kasi si mama nga sinasagot-sagot, ikaw pa kaya. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Malaki na ang tiyan mo, Grace, ha? Oo nga po, ma. Malikot na nga eh. 6 na buwan na yan, ano? Hindi po, 5 pa lang. Totoo ba yung pinag-resign ka na ni Roy sa trabaho mo? Oo, ma. Para daw hindi ako mapagod ng gusto at maalagaan ko ng maayos yung first baby namin. Bagay, tama yan. Total, may online shop pa naman kayo, hindi ba? Oo. May kinuha nga akong katulong para makapag-focus ako doon sa online shop namin. Mas marami na kasi yung mga pinapa-order namin ngayon, kaya matrabaho na rin. Abi, baka naman nag-resign ka nga sa trabaho, pero masyado ka naman napapagod dyan. Hindi kaya? Naman. Hindi. Nasa bahay lang, kaya magaan. Si Denden nga pala, ma. Tulog. Tulog. Oh. Bakit? Wala ba siyang trabaho ngayon? Ewan ko ba dyan sa kapatid mong yan? Biglang nagbago ugali. Nauubos lang yata yung sweldo niya sa alak eh. Panay din ang lakwatsa kung saan nakakarating. Kaya lagi wala rito sa bahay kahit day off niya. Bay, kanina, 2:00 na madaling araw umuwi. Kaya hanggang ngayon tulog. Ay, nako. Kaya nga ako pumunta dito eh. Gusto ko sanang kausapin. Naku, wag na, Grace. Makukonsumi ka lang. Baka makasama pa dyan sa pinagbubuntis mo. Eh, ako nga hindi buntis. Kapag pinagsasabihan ko yan, sinasagot-sagot ako. Pakiramdam ko, duduguin ako eh. Sandali lang. Sino kaya ito? Oh, Denden. Hi, Kuya. Si Ate Grace. Nasa kwarto. Pasok ka. Tatawagin ko. Sige, thank you. Denden, nandito ako. Oh, kaya na pala sir. Hi, Ate. Wala lang, na-miss lang kita. Kaya eto, binisita kita ngayon. Sige, maiwan ko muna kayo ha, Grace. Oh, sige. Denden. Ingat ka. Sige, Kuya. Wow, kumikitang kabuhayan ng online shop niyo ah. Bakit nandito ka? Anong sadya mo? Wala. Kinukumusta lang talaga kita. Denden, kilala kita. Ay, si ate talaga. Ano kasi, gusto ko sanang mag-car loan. Pwede bang pahiramin mo muna akong pambayad ng down payment? Sa totoo lang, talagang gusto kitang makausap. Nung isang araw, pumunta ako sa bahay, pero tulog ka pa. Mabuti na lang, pumunta ka dito sa amin. Bakit, ate? Nagsumbong sa'yo si B-Boy? Si Mama? Siniraan na naman nila ako? Bakit ka naman sisiraan ni Mama at ng bunso nating kapatid? May pamilya bang nagsisiraan? Ay, nako, ate. Kung ayaw mo kong pautangin, magsabi ka na lang. Huwag yung kung ano-ano pa sinasabi mo. Diyan ka na nga. Denden, kinakausap pa kita! Hoy! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May
pangako ang bukas. Roy, Hmm? meron nga pala akong sasabihin sa'yo. Ano yon? Si Denden kasi umutang sa akin ng pang down payment ng sasakyan. Pinautang mo? Hindi. Mabuti naman. Hindi ba sabi mo napapabarkada siya? Oo nga. Ayun nga naisip ko, kaya hindi ko pinautang. Baka kung gamitin niya lang sa walang kabuluhang bagay yung pera. Tama lang yon. Si B-Boy, ikaw pa rin ang gumagastos sa tuition niya, di ba? Oo. Kasi naman wala namang pera si Mama. Maliban doon sa pensyon ni Papa, kukunti lang naman yun. Dapat sana kay Denden na yon, di ba? Yun nga yung usapan namin dati na kapag nag-asawa na ako at hindi pa nakakagraduate si B-Boy, siya na magpapaaral. Kaya lang hindi naman nangyari. Pero tama lang yun na hindi mo siya pinautang. Huwag mo siyang konsintihin sa ginagawa niyang hindi maganda. Roy? May naamoy ako. Amoy usok. Ha? Ba? Oo nga. Teka, Usok nga, Roy. May usok na pumapasok sa pinto natin. teka. Baka nagsusunog ang bahay natin. Titignan ko. Grace! Susunog ang bahay natin! Ano? Iiwan ko muna sa inyo si Grace. Kailangan kong bumalik sa bahay. Aasikasuhin ko muna doon. Sige na, Roy. Wala ho kaming ibang naisalba ni Grace, Ma. Kundi ang mga sarili namin. Ang mahalaga, ligtas kayo. Yun na lang naisipin mo. Oo nga ho. Sige, ma'am. Maiwan ko muna sa inyo si Grace. Sige na, Roy. Grace, Ako na bahala sa kanya. Sige. salamat, Ma. Ma, Anak, wala nang bahay namin. wala tayong magagawa. Wala naman may gusto nito. Ipagpasalamat lamang natin na ligtas kayo ni Roy. Dugot pawis namin ni Roy ang pundasyon ng bawat haligi ng bahay na yun. Sa isang iglap, naging abong lahat ng mga sakripisyo namin. Nilamon ng apoy ang lahat ng pinaghirapan namin ni Roy. Grace, Bakit ganun, Ma? Bakit kailangan mangyari ito? Hindi ko maintindihan. hindi ko rin alam. Hindi ko alam, Grace. Diyos ko, bakit? Wala naman kaming ginagawang masama ni Roy. Nagtatrabaho kami na legal. Wala kaming inaagrabyadong tao. Wala kaming niloko. Hindi kami pumatay. Hindi kami nagdakaw. Pero bakit pakiramdam ko? Pinarurusahan kami ng Panginoon. Bakit kami pa? Bakit kami pa? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ito na lang. Itong iilang haligi na lang na itong natira, Roy. Oo, Grace. Sabi ko naman sa'yo, huwag ka na sumama rito. Lalo ka lang manlulumo kapag nakita mong ganitong bahay natin. Nung isang araw ko pa tinatanong ang Diyos, bakit kailangan mangyari sa atin ito? Diyos siya. Iba siya sa atin. Kaya may mga pangyayaring hinaayaan niyang mangyari kahit hindi natin maunawaan.
kahit hindi natin alam ang dahilan. Paano na tayo ngayon? Ano na tayo, Roy? Tignan mo ito. Ano ito? Nakuha ko kanina doon sa may kwarto natin. Picture ng kasal natin. Oo. Nasunog yung paligid ng picture pero hindi umabot sa ginayong apoy kaya buo pa rin naman ito. Hindi tayo susuko, Grace. Haharapin natin ang lahat ng mga pagsubok ng magkasama. Yan, kasi hindi niya ako pinautang ng pangdaan sa kotse. Mas malaki tuloy na wala sa kanila. Maramot kasi. Dandan, hindi ka ba titigil? Bakit, ma? Totoo naman ah. Yumaman lang sila ni Kuya Roy, naging maramot na si Ate Grace. Hindi ka lang pinautang para sa kapritsyo mo maramot na? Ganyan ka ba magsalita sa kapatid mo nagsakripisyo para mapag-aral ka? Ay, ewan. Alis na nga ako. Wala akong panahon sa mga drama niyo. Anong sinabi mo, ha? Halika mo Aray, dito. aray ko naman, ma'am. Braso ko, bigdiwan niyo ako. Mama, Ate Denden, Ako? nag-aaway na naman ba kayo? Nagpipigil lang ako sa'yo dahil sabi ng ate mo pagpasensyahan kita. Pero mukhang lalong tumatalim yan tapos ng dila mo. Ate, tama na! Bakit ito totoo naman ah? Puro kayo drama. Tama na, ate! Ano ka ba? Huwag ka nga makialam dito, B-boy. Ayaw mong pinagsasabihan dahil alam mong may mali kang ginagawa. Paulit-ulit na lang yung sinasabi niyo. Magsama na nga kayo ni Ate Grace. Sobra ka na. Ma! Sa susunod na marinig ko magsalita ka ng ganyan sa ate mo, hindi lang sampal ang aabutin mo sa akin. Wala kang utang na loob. Nung walang-wala ka at hindi ka makauwi rito sa Pilipinas, sino nagkandara pa para mapadalang ka ng pera? Hindi ba yung ate mo nga? Yung pambili niya sana ng wedding gown, pinadala niya para makauwi ka. Tapos, ngayon, ganyan pa marinig ko mula sa'yo? Wala kang utang na loob! Hindi niyo na sana pinatulan, ma. Hindi ko kayang marinig na pagsabihan ka ng gano'n na lamang ng sarili mong kapatid, Grace. Kung sa ibang tao ko siguro narinig yun, pwede pa akong makapagpigil eh. 2 araw na siyang hindi umuwi. Yan mo siya. Doon siya sa mga barkada niya. Doon siya tumira. Patunayan niyang kaya niya ang sarili niya. Oh. Aray, Bakit? ma, umihilab yung tiyan ko. Ano? Ilang araw na itong ganito, bigla na lang sumasakit. Masyado ka kasing na-stress sa mga nangyayari ngayon eh. Eh ala, pahinga ka muna at huwag kang mag-isip ng mag-isip. May naitatabi pa naman kayong pera ni Roy, hindi ba? Oo nga po, yun muna yung gagamitin namin pampatayo uli ng bahay. Eh, hindi muna kami makakapagtinda ngayon. Eh anak, pasensya ka na sana ha. Wala akong maitutulong sa inyo ni Roy ngayon. Ma, hindi pa ba tulong itong pagpapatuloy niyong muli sa amin ni Roy dito sa bahay? Sobra-sobra na nga po ito. Hindi ko naman bahay to. Bahay ng pamilya natin to. Salamat, ma. Di ko alam ang gagawin ko kung wala kayo. Kung walang gumagabay sa akin, baka matagal na akong nawala sa katinuan. Pagsubok lang ang lahat ng ito, Grace. Magpakatatag ka. Magpakatatag ka para kay Roy at sa magiging anak niyo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Roy, kunin mo ito. Ay, ano po yan? Chong, Sige. wag na po. May pera pa naman ho kami ni Grace.
Sapat pa yung para maipatayo ng bahay kahit maliit lang Kunin mo muna. na ito. Sige na. Chong, Nung kasal nyo, tinanggihan mo na ang anak kong tulong. salamat po. Napakalaki na ng utang na loob ko sa inyo. Mula nang mamatay ang mga magulang ko, kayo na nagpalaki sa akin. Kayo na nagsakripisyo sa akin. Ako pa nga ang dapat na magpasalamat sa iyo. Kung hindi kita inalagaan, baka napariwara na ang buhay ko. Pakiramdam ko noon walang kabuluhan ang buhay ko. Wala akong asawa, walang anak. Nagtatrabaho lang ako para sa sarili ko. Trabaho, sugal, inom. Ganun lang ang buhay ko noon. Chong, Pero noon dinala ka rito ng kapatid ng mama mo para ipaalaga sa akin nang maaksidente silang mag-asawa, nagbago ang lahat. Tumigil ako sa mga bisyo ko, nagkaroon ng mas malalim na dahilan ng buhay ko. Isa kang biyaya para sa akin, Roy. Marahil kung minsan nararamdaman mo na ang bigat ng mga pinapasan mo. Tandaan mo, Roy, para sa ibang tao, isa kang biyaya. Minsan, naging dahilan ka ng isang tao para mabuhay ng may kabuluhan. Kaya wag na wag kang susuko. Roy, inihanda ko na ang bihisan mo dyan. pwede bang lumapit ka sa akin sandali? Bakit? Gusto ko lang yakapin ang baby natin. Namiss ka niyan. Ilang araw mo siyang hindi pinakinggan. 3 buwan na lang. Makikita na ni Papang baby na yan. Sumipa siya. Nagpapakitang gilas yata sa'yo. Oo nga. Buti na lang nariyan kayong dalawa. Kung wala, baka hindi ko alam kung paano babangon tuwing umaga. Siya rin na nagpapalakas sa akin ngayon, Roy. Kung hindi dahil sa batang ito sa sinapupunan ko. Siguro, tumigil na akong hanapin ang kagandahan sa bawat araw na dumarating. Kaya natin itong 3, Grace. Darating ang araw, maaalala natin ang araw na ito, natatawanan na lang natin ang lahat ng mga nangyari. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. B-boy, ikaw na ba yan? Asan si Mama? Ay, Den, saan ka nang galing? Diyos ko, ilang linggo kang nawala. Bakit? Na-miss niyo ba ako? Mas masaya kayong wala ako, di ba? Pwes, aalis na ako ng tuluyan sa bahay na ito. Ay, Den, sandali! Aray, tiyan ko. Umihilab na naman. Susundan ko si Dede sa kwarto. Doon siya papunta. Den! Magsama-sama kayo? Kala nyo, hindi ko kaya ang sarili ko? Ano ka ba? Dede, hindi ka na bata. Dapat naiintindihan mo lahat ng sinasabi namin para yun sa ikabubuti mo. Ibalik mo yung mga damit mo dyan sa aparador. Wala akong pakikialaman. Ano ba? This time, ipapakita ko sa inyo na kaya ko ang buhay ko at aasenso ko kahit hindi mo ko tulungan. Ano ba? Puro na lang ikaw! Ikaw ang lahat ng sakripisyo mo sinusumbat sa akin ni Mama. Bakit? Kahit nagsakripisyo ka para mapaaral kami ni B-Boy, kung hindi naman ako nagsika para matuto, wala rin mangyayari, hindi ba? Pero kung magsalita si Mama, parang sa iyong lahat ng effort. Napaka-unfair naman yata. Ano ka ba, Den? Kaya na makakitid ang utak mo? Oo, nakita
Iwan mo ko! Tama! Aray! Sama-sama kayo! Ay ko! Ang balakang ko! Hindi ako makatayo. Napasama yata ang pagbagsak ko. May dugo! Dinudugo ako! Ay, Diyos ko! Ang anak ko! Ang anak ko! Tulong! Tulungan niyo ako! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Roy, Grace, mabuti. Gising ka na. ang anak ko, ang anak natin, kumusta siya? Grace, Ano? Kumusta ang baby ko? nailuwal mong anak natin, Grace, pero Pero ano? hindi niya kinaya. Wala na siya. Ano? Wala nang anak natin. Hindi! Hindi totoo yan! Babangon ako. Pupuntahan ko siya. Saan siya dinala ng doktor? Huwag kang bumangon. Hindi mo pa kaya. Hindi pwede! Hindi pwede mawala anak natin, Roy. Hindi pwede. Pupuntahan ko siya. Kapag narinig niya ang boses ko, gaya ng ginagawa natin, kapag kinakausap natin siya, sumisipa siya, diba? Kapag narinig niya ang boses ko, siguradong gagalaw siya. Hindi pa siya patay. Hindi pa siya patay, Roy. Wala na tayong magagawa. Hindi pwede. Bubuhayin ko anak ko. Bubuhayin ko siya. Grace, tama na! Tama na. Roy. Makinig ka sa akin. Tumingin ka sa mga mata ko. Wala na siya. Wala nang anak natin. Hindi. Hindi! Ang anak ko! Kape ho, Tio Mauro. Ay, salamat. Dito na po kayo maupo. Maiiwan ko muna po kayo. Mauro? Oh, Auring. Napakasaklap naman ang nangyayaring ito sa mag-asawa. Kahit ako, hindi ko maintindihan kung bakit nangyayari ito sa kanila. Ako man, sunod-sunod. Gusto ko man sisihin si Denden dahil sa nangyari kay Grace. Pero sa tingin ko, Mauro, akong pinagugatan ng lahat eh. Oh, Kung hindi ko siguro kinagalitan si Denden at napagbuhatan ng kamay, hindi siguro siya maglalayas. At hindi mangyayari ang lahat ng ito. huwag mong sisihin ang sarili mo. Bilang isang ina, nararapat lamang na disiplinahin mo ang iyong anak na napapariwara at ibalik siya sa tamang landas. Walang gulo na isip ko. Nadudurog ang puso kung makita ang mag-asawa sa ganitong kalagayan. Una, yung mga pinundar nila, hindi pa nga sila nakakabangon. Ay dumating na naman pagsubok. Mas mabigat at mas mahirap tanggapin. Pero ang buhay ng tao, hindi. Hindi ko rin maunawaan. Pero isa lang ang natitiyak ko. Hindi sila bibigyan ng Panginoon ng pagsubok na hindi nila makakayang lagpasan. Grace, magpahinga ka muna.
2 gabi ka nang hindi natutulog. Hindi ka rin kumakain. Ayoko. Ayokong iwan ang anak natin na mag-isa, Roy. Bukas, ililibing na siya. Hindi na natin makikita kahit kailan. Tingnan mo. Ang tangos ng ilong niya, hindi ba? Isa na siyang munting anghel. Napakaamo ng mukha niya. Bakit kailangan niyang mamatay sa ganitong paraan? Tama na. Mugtong-mugto ng mga mata mo. Tama na. Di ko matanggap, Roy. Hindi ko matanggap. Hinalagaan ko siya, sinapupunan ko ng 7 buwan. Nung nasanugan tayo, napakahirap din, pero totoo pala, walang kapantay ang sakit na nararamdaman ng isang ina, ng isang magulang na nawalan ng anak. Napakasakit. Parang dinudurog ang puso ko sa sakit, Roy. Grace. Paano pa ako mabubuhay ngayon? Alam mo namang siya na lang ang pinaghuhugutan ko ng lakas at pag-asa. Bakit lahat na lang binabawi sa atin ng Diyos? Bakit? Grace, tama. Ano ba ang nagawa natin sa kanya? Bakit kailangan niyang durugin ang puso natin sa ganitong paraan? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Nailibing na ang anak ninyo, Kuya Roy. Nasa sasakyan na rin ang lahat. Hindi ka pa ba sasabay? Sige na, Big Boy. Mauna na kayo. Kayo na munang bahala sa ate mo. Magpapaiwan muna ako dito sa puntod ng anak namin. Sige, Kuya. Sige. Alam ko, matagal na nang ulay kong lumuhod sa harapan mo ng ganito. Sa mga nakalipas na buwan, inuusal ng bibig ko na naniniwala ako sa iyo na mayroon kang mas mabuting dahilan upang hayaang mangyari ang mga pagsubok na ito sa aming buhay. Pero ang totoo, sa kaibuturan ng aking puso, gumagapang ang puot at galit. Sa kaibuturan ng aking puso, naroroon ang hindi mabilang na tanong kung bakit ako, bakit si Grace, bakit ang pamilya namin ang pinahihirapan mo ng ganito? Tulad ng kulog at kidlat na ito, gusto kong yanigin ang kalangitan sa kinaroroonan mo.
Pero wala akong kakayahang gawin yun. Dahil tao lang ako. Tao lang ako at ikaw isa kang Diyos. Anong laban ko sa isang makapangyarihang Diyos na kagaya mo? Ikaw ang nagbibigay ng buhay at ikaw din ang bumabawi. Subalit sa sunod-sunod na pagsubok na ibinibigay mo sa amin, walang katawang hindi mapapagod. Walang paniniwalang hindi matitinag at higit sa lahat, walang pusong hindi madudurog. Panginoon, hapong-hapo na ako. Diyos ko, narito ako ngayon sa iyong harapan. Ibinibigay ko sa iyo lahat ng puot at galit na naririto sa puso ko. Hindi ko manaunawaan ang dahilan ng mga mapapait na pangyayaring ito sa buhay namin. Pero pipiliin ko pa rin magtiwala sa iyo. Patawarin mo ako, Diyos ko. Patawarin mo kami sa lahat ng aming pagkukulang sa iyo. Narito ko. Nagmamakaawa sa iyo, Panginoon. Buuin mong muli ang nadurog naming mga puso. Nagmamakaawa ako sa iyo, Diyos ko. Sigurado ba kayong lilipat na uli kayo sa bahay niyo? Pwede pa rin naman kayo rito. Ma, ilang buwan na kami nakikita na dito. Nakakahiya na rin po. Tsaka isa pa, tapos na yung pinagawa naming bahay ni Roy. Maliit nga lang kumpara sa dati. Ay, siya, sige. B-boy, tulungan mo nga Ate Grace mo. Tapos na, Ma. Ma, salamat ha. Okay ka na ba? Magsabi ka lang. Maaari kitang bisitahin doon sa inyo kapag walang pasok si B-boy. Napakalalim ng sugat na iniwan sa aming mga puso ng pagkawala ng anak namin ni Roy. Hanggang ngayon, Ma, pakiramdam ko, may isang bahagi ng buhay na nawala. Minsan nga hinihiling ko sa Diyos, huwag na ako magising. Anak, Pero kinaumagahan, nagigising pa rin ako. sapagkat may plano pa ang Diyos sa buhay mo. Hindi natatapos sa pagsubok at paghihirap ang lahat. Kaya ko, may darating na bagong biyaya sa buhay niyo ni Roy. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Sandali lang. Ate Denden? B-boy, Bakit ganyan ang itsura mo? Bakit ka puro pas at sugat-sugat ang paa mo? tulungan mo ko. Halika, ate. Pasok ka. Aalalayan kita. Ma! Ma, si Ate Denden! Ma! Grace, nagmapakaawa ako sa iyo. Ikaw lang ang maaari mag-donate ng dugo sa kanya. Pareho kaming hindi pasado ni B-boy. Oo, alam ko. Malaki ang kasalanan niya sa iyo, pero
Grace. Ma, sinabi ko na sa inyo kanina nung tumawag kayo. Ayokong magpakuha ng dugo para sa kanya. Anak. Nasaan yung mga barkada niya? Doon siya humingi ng tulong. Kung nangyari man ito sa kanya, yun ay dahil pinarurusahan siya ng Diyos sa mga nagawa niya sa akin. Sa atin. Grace, hindi ako nagmamakaawa sa iyo ng ganito. Kung si Denden lang ang malalagay sa peligro. Pero Grace, buntis siya. Anong sinabi niyo? Buntis si Denden? Oo. Nakipaglibin siya sa katrabaho niya na nagdodroga. Ilang buwan na raw siyang binubugbog. Grace, maawa ka sa kapatid mo. Grace, salamat sa'yo. Denden, magpalakas ka. Kailangan ka ng anak mo. Sorry. Sorry. Tama na. Huwag kang umiyak. Lalo lang makakasama sa iyo. Sorry sa lahat, ate. Napakalaki ng kasalanan ko sa'yo. Wala kang patawaran ng kasalanan ko. Pero, ito ka ngayon. Tinurugtungan ng tila mapapatid ng mitsa ng buhay ko at ng aking anak. Muling pinagliliwanag ang aandap-andap ng pag-asa ng buhay ko. Patawad, ate. Patawarin mo ko. Para ano pat naging Grace ang pangalan ko. Diba? Kapatid kita. Magkapatid tayo. Iisa ang dugong nananalaytay sa ating mga ugat. Kahit nagalit ako sa'yo, mas malaki pa rin yung pagmamahal ko para sa'yo. Kapag magaling ka na, sana magbagong buhay ka. Hindi lang para sa'yo, kundi para na rin sa anak mo. Oo, ate. Pangako. At salamat. Salamat sa lahat, ate. Kanina, habang tinitingnan ko si Denden at yung maliit na nakaumbok sa kanyang tiyan, di ko napigilang maluha. Naalala ko yung sakit na naramdaman ko nung mamatay ang anak natin. At naisip ko, ayokong maranasan yun ni Denden. Higit sa lahat, ayoko ring may isang munting buhay na nawala dahil sa akin. Nung mga oras na yun, pinatawad ko siya. Sinong mag-aakalang ang sakit na dumurog sa aking puso ay siya ring magiging dahilan para tuluyan ako makaalpas
sa pagkakabilanggo sa puot at galit na nararamdaman ko sa taong naging dahilan ng pagkawala ng ating anak. Batid ng Diyos, Grace, na kahit ilang ulit tayong magsimula, hindi magiging lubos ang kapayapaan at kaligayahan natin hanggat mayroong galit na namamahay sa ating mga puso. Ang gaan ng pakiramdam ko ngayon, Roy. Napatunayan kong maawain nga ang Panginoon. At sa bawat pagsubok na dumarating sa ating buhay, hindi hirap at pagdurusa ang gusto niyang maramdaman natin. Gusto niyang ipaalala sa atin na sa kabila ng lahat ng ito, may pangako ang bukas. Papel na Roy. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo. Muli po namin kayong hahantugan ng isa na lamang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas.